Kaya, ito, 9 years ago, kinikinala na ito dati, nagpapakit na ako. Dalaan ko, bibili ako sa kahit magpaninda naman kami. Malalaman din. Sabi nga nila, in God's perfect time, ibibigay nila yung nalas mo yung mga pinag-umaral. Binigay niya sa akin ni God yun. Ikaw yung binigay niya pinakamanang regalo sa akin at pinakamanang sa buhay ko. Maybe kung ako ko, pamahalin kita ang buhay, alagaan. Dahil pag-alagaan pagtatanggol kahit kanina. Maging responsible dahil sa mga magiging anak natin. Baby, I love you. I love so much. Anthony Mahango, tulad nga ng sabi mo, 9 years ago, nung nakikita tayo, una kita na I fell in love with you. And I knew na ikaw ang lalaking binigay sa akin ni Lord. Ikaw yung lalaking inihanda niya para sa akin. Sobrang ramdam ko yun from the heart of my heart. Mahal ko. Mahal kita. Sobrang mahal kita. Nung pinaghiwalay niya tayo, no? Alam ko, He's just busy writing our love story. So I pray to Him, Lord, sana ibalik niyo siya sa akin. Ibalik niyo si Anthony sa akin in your perfect time. And He did. Look now, andito ka sa harapan ko. And mahal ko, wala na akong mahanapin pa. Nasa inyo na lahat. Sobrang inaalagaan mo ako. Sobrang inaanod mo ako. Hindi ako pinapabayaan. Sobrang blessed ko talaga ako sa binigay ko ni Lord sa akin. Ikaw yung pinakamagandang regalo sa akin ni Lord. Sobrang mahal kita. Sobrang blessed ko talaga. Kaya nanghihigit pa sa'yo. At ang pinaka-importante sa lahat, you are a man of God. Mahal ko, I promise to seek God with you every day and forever. I promise to love you without reservations. I promise to fall in love with you every day, no matter what. I promise to respect you, to honor you, to trust you. Diba yan ang gusto mong marinig? To trust you. To trust you and I promise to stand firm beside you in going through all the challenges for the rest of our lives. Mahal na kita. This is my sorry.